Hello, hello, hello! Good morning, good afternoon, and good evening to everyone. Maayong hapon, maayong gabi, o maayong buntag kaniyong tanan. Welcome back to my YouTube channel. Hello, hello, hello! Good morning, good afternoon, and good evening to everyone. Maayong hapon, maayong gabi, o maayong buntag kaniyong tanan. Welcome back to my YouTube channel. For today's vlog, magawa tayo ng Arabic version sinigang. Samahan niyo ako mga iring banbanon. Tara na, magluto tayo ng paniudto. So guys, nag-order na ako ng konting gulay, no? So, may sitaw ako dito, may okra, sitaw, kangkong. Ay, walang talong. May talong ako din, may talong. At may radish din ako, no? Konting radish. So, ito yung ingredients natin sa sinigang. So, gawin natin. Magsinigang tayo ng chicken. So, i-separate natin and dito tayo may na ako dito, lettuce. Ito, ilagay ko itong lettuce para maraming vegetables. So, may tomato din ako dito para hindi siya masira. Sayang. May tamatis. Gusto ko maraming tamatis. So, ito na. Kumulo na yung water ko. Ayan. So, ilagay natin ng tomato para maasim. Ay. Marami. Ayan. So, lipat natin dito sa kabila para balatan natin ang radish. So, may okra ako dito. Fresh from the garden, mailing. Okra ang liit. Ang liit. Ang liit ng talong, fresh from the garden. Ay, ang liit.
talaga sa talong. Iwan ko kung masarap to. Ayan. So ito na. May string beans ako dito. Maliit lang siya. Diba? Banbanon, sa banyo ako kumain ng chicken sinigang. Ito yung version ko na sinigang. So, kain tayo. Sarap. Tasty. Ayan. Sarap niya. Gusto ko may gulay. Ayan. May kangkong, talong. Ayan. No. Sarap. Sa pag maraming gulay. Iyan. Sarap. Chicken. Sarap. Pinawisan na ako mga iring.
Sarap talaga. Busog na ko mga iring banbanon. So, diri ra ta kutob sa mga oras, sa mga takna, sa mga lugar mga iring banbanon. Punos kasakit o punos kalipay. I-chika mo. Ilaglag ni Lia. Mas Lia eh. Ayan. Shalala, bye-bye. God bless to everyone. And take care.